Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Veron na nasa Germany. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Veron at kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Germany. Hindi ko nasasabihin ang trabaho ko dito dahil ang pagiging mapagpakumbaba ang isa sa mga nais kong ipahiwatig sa aking karanasan. Nalaman ko ang YouTube channel na ito sa pamamagitan ng aking kaibigan, kaya nag-subscribe ako agad para mapakinggan ko lahat ang mga uploads ninyo. Hindi naman sa pagmamalaki, pero alam kong kapupulutan ng magandang aral ang aking karanasan. Nangyari ito, fresh graduate ako at bagong pasok sa trabaho sa isang kilalang kumpanya sa Pilipinas. Sa lahat ng nag-apply sa bakanting posisyon dito sa kumpanya, ikaw ang highly recommended ng HR officer dahil bukod sa fresh graduate ka, cum laude ka pa. Tama po lahat ang impormasyon na yan, sir. Kailangan ng kumpanya ng mamumuno sa isang departamento. At yun ang in-applyan mo. Ngayon, gusto kong malaman kung desidido ka talagang magtrabaho dito.
Isa ang company ninyo sa mga kinikilalang company dito sa Pilipinas. It's my pleasure to be employed here, sir. Willing to work under pressure? Yes, sir. Very good. Well, gusto kong basahin mo ang nilalaman ng kontrata. At kung pumapayag ka sa mga nakalahad dyan, mabuti naman. Okay, sir. Just give me a minute. Babasahin ko lang ang mga nakalahad sa kontrata. Anong masasabi mo, Veron? I agree with all the company's terms and conditions, sir. Very good. I'm glad to hear that. Pipirmahan ko na ang kontrata, sir. Kagaya nga ng sinabi ko, Veron, masaya ako dahil isang kagaya mo ang makakasama namin dito sa kumpanya. Bukod sa fresh graduate ka, cum laude ka pa. Kaya alam kong malaki ang maitutulong mo sa aming kumpanya. Maraming salamat, sir. It's my pleasure to work in your company. Veron, anak, di ka pa ba matutulog? Gabi na. Mamaya na po, inay. Gusto ko lang basahin ang laman ng company manual para alam ko ang gagawin ko sa kumpanyang papasukan ko. Ay, ilang gabi mo nang binabasa yan, anak. Mula nang nakapasok ka sa kumpanyang yan, yan na lang ang parati mong ginagawa. Ano ba naman kayo, inay? Pwede ba? Pabayaan niyo nga ako? Nakakainis kasi kayo. Hindi pa kayo matulog kung inaantok na kayo. Pabayaan nyo na lang ako sa mga ginagawa ko. Sige, anak. Maiwan na kita dito. Matutulog na ako. Kanina pa sana kayo natulog. Nakakainis. Istorbo talaga kayo. Anak, nagluto ako ng adobo. Baka gusto mong magbaon para may kainin ka ng tanghalian. Inay, hindi ba kayo nag-iisip? Na-hire ako sa kumpanya bilang supervisor ng isang department. Pagkatapos, gusto niyo ako magbaon? Isipin niyo naman ang sinasabi niyo. Ano na lang ang sasabihin ng mga tauhan ko kapag nakita nila akong nagbabaon ng pananghalian? Pasensya ka na, anak. Akala ko kasi gusto mong magbaon. Pasensya ka na, anak. Sa susunod, kung alam niyong hindi makakatulong ang sinasabi niyo, wag na lang kayong magsalita. Imbes na ganahan akong pumasok, nasisira ang mood ko. Nakakainis! Ganyan ang ugali ko, Ate Emmy. Mayabang. Maging ang aking ina, kayang-kaya kong pagsalitaan ng masakit pag nagtatantrums ako. Magaling talaga ako sa academics noong nag-aaral pa ako, kaya nakakuha ako ng parangal.
ang pagiging cum laude. Yan ang nakatanim sa aking isipan, lalo na nung nakapasok na ako ng trabaho. At head agad ako ng isang department sa kumpanyang napasukan ko. Para sa akin, there is no room for mistakes. Gusto ko, perfect lahat, lalo na ang mga tauhan ko. Tandaan mo ang bilin ko, Melinda. Ayokong magkamali ka sa mga pinapagawa ko para walang masabi si Sir sa department natin. Ma'am Veron, baka lalong may masabi si Sir sa department natin kung papalitan natin ang dating form. Bakit ba mas magaling ka pa sa akin? Ma'am Veron, kung ano ang sinabi ko, yun ang gawin mo. Bakit? Tinatanong ko ba kung ano ang opinion mo, ha? Hindi po, ma'am. Oh, ganun naman pala. Bakit hindi mo nalang sundin kung ano ang sinasabi ko? Kung ano ang sinabi ko, yun na lang ang sundin mo. Parang hindi nyo ako tinuturing na head dito sa department natin, ah. Hindi naman sa ganon, Ma'am Veron. Sinasabi ko lang naman na... Huwag ka nang magrason pa, Melinda. Gawin mo na lang ang sinasabi ko para hindi na humaba pa ang diskusyon. Kumusta ang department mo, Veron? Fine, sir. Business as usual. Sigurado ka? Yes, sir. Our department is so productive. Nakikita naman yan sa monthly report na sinasubmit ko sa HR. Good. Very good. Ang mga tauhan mo, kumusta naman sila? Nothing to worry about, sir. All is well. Good. Ganyan ang gusto kong marinig. Kung wala na kayong sasabihin, sir, can I go back to work? Sure. Sige lang, Veron. Thank you, sir. Alam kong may naninira sa akin, kaya bigla na lang akong kinausap ng presidente ng kumpanya. Siguro, may nagsumbong sa kanya na strikto ako. Pero, kahit sino pa ang Poncio Pilatong yan, wala akong pakialam sa kanila. Hindi nila ako kaya dahil mas magaling ako sa kanila. Veron, anak, baka nagsweldo ka na. Kailangan ko nang mabayaran ang mga city services natin. Baka kasi maputulan tayo. Bilib din naman ako sa inyo, inay. Kabisadong-kabisado nyo ang araw ng sweldo ko. Tuwing naka-withdraw ako, kung ano-ano namang gastusin ng mga sinasabi nyo. Pasensya ka na, anak. Kung sapat lang sana ang kinikita ko sa pagtitinda, hindi na ako magsasabi pa sa'yo. Bakit naman kayo hindi magsasabi sa akin? Magsabi lang kayo. Total, maganda ang trabaho ko. Buti na lang pala, nag-working student ako nung nag-aaral pa ako. Kung hindi sana ganito ang trabaho ko ngayon. Baka sales lady lang ako. O kaya ay ambulant vendor na kagaya nyo. Anak. Ayan ang pera. Siguraduhin nyo lang na babayaran nyo ang mga bills dito sa bahay. Baka kung saan-saan nyo naman dalhin ang pera. O sige, kunin nyo na. Gusto ko nang matulog. Nakakapuyat kayo.
Ma'am Veron, baka mabitin tayo sa production kung hindi pa natin maumpisa ng... Matanong nga kita, Alfred. Ha? Kailan ka ba na-hire dito? Magtatatlong buwan pa lamang po ako dito sa kumpanya, ma'am. 3 buwan? Samantalang ako, magdadalawang taon na ako dito. At gusto kong ipaalala sa'yo, dito sa departamento natin, ako ang head. Ma'am? Siguro, mas kabisado ko naman ang operasyon dito kesa sa'yo. Hindi ba? Opo, ma'am. At konting payo lang, ha? Alamin mo kung saan ka dapat lumugar. Ha? Tingnan mo kung saan ka dapat lumugar. Hindi yung akala mo parang sino ka na magsasabi ng dapat at hindi dapat gawin. Magtrabaho ka base sa posisyon mo. Naiintindihan mo? Tungkol sa trabaho, ayokong may mas nakalalamang sa akin, Ate Emmy. Kagaya nga ng nasabi ko, head agad ako ng isang departamento pagkapasok ko sa kumpanyang pinapasukan ko. Nang ma-hire si Alfred, may insecurities na ako sa kanya. Palagi kasing tama ang mga suggestions niya at malaki ang naitutulong niya para sa ikagaganda ng operations namin. Naging mainit ang dugo ko kay Alfred. At dahil dyan, nawala ang focus ko sa trabaho. Dahil ang gusto ko, parati kong napapahiya si Alfred. Ka na naman kasi, Alfred. Kaya tingnan mo ang nangyari. Pumalpak ang operasyon ng departamento natin. Ma'am Veron? Napakahilig mo kasing pumapel. Ano ba ang gusto mong palabasin, ha? Hindi naman po sa ganun, ma'am. Hindi naman po ako pumapapel. Gusto ko lang pong makatulong. Eh ngayon, nakatulong ka ba, ha? Nakatulong ka? Oh, bakit hindi ka makapagsalita? Ipakita mo ngayon na magaling ka. Sige, magsalita ka. Sorry, ma'am. Diyan ka magaling ang magsabi ng sorry. Pero may magagawa ba ang sorry mo kung lahat tayo dito sa departamento ay nakompromiso na dahil sa kagagawan mo? Huwag ka na kasing magmagaling. Huwag ka na kasing magpasikat. Dahil lahat tayo makokompromiso dahil sa pagpapasikat mo. Alam namin na wala kang kasalanan, Alfred. Kung inaprubahan sana ni Ma'am Veron ang suggestion mo, hindi sana tayo pumalpak. Pabayaan na natin yon, Ate Melinda. Hindi naman natin pwedeng pangunahan si Ma'am Veron. Alam namin yon. Pero ang masama, tayo naman ang kawawa kung... Diyan kayo magaling! Ang magchismisan! Si Ma'am, sige, iwan na kita dito. Talagang wala
Wala kang kadala-dala, Alfred? Katatapos lang nating mag-usap dahil sa kapalpakan mo. Ngayon, kung ano-ano na ang mga sinasabi mo sa mga kasamahan mo? Ano? Wala naman po akong sinasabi sa mga kasamahan ko, Ma'am Veron. Kami lang naman ni Ate Melinda ang nag-uusap. Yun na nga eh. Siguradong ako ang pinag-uusapan nyo. Ma'am? Aminin mo man o hindi, ako ang pinag-uusapan nyo. Wala kang kadala-dala? Hindi ka nag-iisip? Nakompromiso mo na nga ang buong departamento dahil sa kapalpakan mo. Nakukuha mo pang magsalita sa likuran ko? Wala kang kwentang tao. Oh, anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Nagpunta ako rito para humingi ng tawad sa'yo, Veron. Wow! Ang kapal talaga ng mukha mo, Akalain mo, tinatawag mo na lang ako sa pangalan ko? Wala kang respeto. Talaga palang ganyan ang ugali mo kahit wala ka na sa opisina, no? Hoy, huwag kang ngingiti-ngiti dyan. Baka akala mo, masaya ako dahil nandito ka. Bakit ka ba pumarito? Ano ba ang kailangan mo? Gaya nga ng sinabi ko, narito ako para humingi ng pasensya. Pasensya ka na lang kung ako ang dahilan ng malaking pagbabago sa kumpanya. Ha? Anong ibig mong sabihin? Malalaman mo rin. Oo nga pala. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na nag-resign na ako. Ano? Yan ang totoo. Kaya wala ka ng kaiinisan. Pero kagaya nga ng sinabi ko, pasensya ka na kung may malaking pagbabago sa kumpanya dahil sa akin. Sinabi niyo, sir? Pamangkin niyo si Alfred? Oo, Veron. Expert si Alfred sa negosyo na pinapatakbo ng kumpanya natin. Kagaya mo, nagtapos rin si Alfred na may mataas na parangal. Mas mataas kesa sa'yo. Dahil nagtapos siyang summa cum laude. Ano? Simula noong may mga lumabas na hindi magandang pangyayari sa departamentong pinamumunuan mo, nagpatulong ako kay Alfred. Noong una, ayaw niyang makialam. Pero nang makita niya ang larawan mo, pumayag siya. Kaya siya nag-apply dito at nagtrabaho sa departamentong pinamumunuan mo. Sir? Dahil sa kanya, napatunayan ko lahat ang mga sumbong tungkol sa iyo. Kaya ngayon, gusto kitang kausapin ng masinsinan. Tungkol po saan, sir? Tungkol sa trabaho mo. Ha? Gusto kong malaman kung masaya ka pa bang nagtatrabaho dito o hindi na. Nang sa ganon, alam ko naman kung ano ang dapat kong gawin. Dahil kung inaakala mong hindi ka na masaya sa trabaho mo dito, mapipilitan kaming kumuha na lang ng papalit sa posisyon mo. Kaya pag-isipan mong mabuti kung ano ang isasagot mo sa akin, Veron.
alam ang gagawin ko sa mga sandaling yon, Ate Emmy. Pakiramdam ko, gusto kong matunaw at lumubog sa aking kinatatayuan dahil sa mga nasabi sa akin ng presidente ng kumpanyang pinapasukan ko. Dahil siguro sa kahihiyan, minabuti kong umalis na lang. Hindi naman ako nahirapan na maghanap ng ibang trabaho. Ngunit ang mga pangyayaring yon ang nagpabago sa akin. Gaya nga ng kasabihan, kung may nagsarang pintuan, marami ring oportunidad ang magbubukas. At ang isa sa mga yan ay ang panliligaw sa akin ni Alfred na asawa ko na ngayon. Oo, Ate Emmy, parang imposibleng mangyari. Pero siya ang dahilan kung bakit ako nandito ngayon sa Germany. Lahat ng masamang ugali ko noon, minsanang nabago dahil kay Alfred, lalo na ang trato ko sa aking ina. Sa ngayon, kapiling na namin ang aking ina dito sa Germany at parang si Alfred na asawa ko na ang tunay niyang anak kung ang pagsasamahan nila ang pag-uusapan. Dahil rin sa karanasan kong ito, marami na akong kababayang natulungan dahil mas masaya na akong matulungan sila kaysa sa maliitin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Veron. Veron, una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa pagbabahagi mo ng iyong karanasan. Marami talaga ang ganyan ang ugali. Mas gusto nilang nakikitang milamaliit at nahihirapan ang kapwa nila. Naniniwala ako na pamilyar ka sa kasabihan na ang mga Pilipino ay may pagkautak talangka. Ayaw nilang nalalamangan sila ng kapwa nila, kaya hinihila nila ito pababa. Bagay na hindi dapat. Dahil mas masaya sana tayo kung nakikita nating nagtatagumpay ang kapwa natin. Huwag sana nating itanim sa ating isipan na tayo ang pinakamagaling. Dahil darating ang panahon na may dadating na mas magaling kaysa sa atin. Ipagpatuloy mo ang pagtulong sa kapwa mo at sigurado akong mas marami pang biyaya ang darating sa'yo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Buburan sa isipan ang mga pagsubok. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Marlene na kasalukuyang nasa California. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Marlene at sa ngayon nandito ako sa California. Noong ako'y bata pa, nakahiligan ko na rin ang makinig sa mga drama dahil sa aming probinsya, radyo ang aming libangan lalo na kung kami ay nasa bukid.
Naalala ko pa noon, lagi akong napapagalitan dahil hindi ako mautusan kapag nakikinig na ako ng drama sa radyo. 10 taon na ako dito sa California nang nalaman ko sa aking kaibigan na nasa YouTube ang inyong mga drama, kaya agad ko itong hinanap. Ang gusto ko lang sana ay makinig para malibang. Pero naengganyo din akong sumulat para maisadula ang aking karanasan at sana mapili din ito, Ate Emmy. Uumpisahan ko ang pagsasalaysay noong 16 na taong gulang pa lang ako. Anihan noon sa aming garden. Sana matapos na itong pinapakinggan kong drama bago mahalata ni inay na hindi ako tumutulong sa trabaho dito sa bukid. Bilisan nyo na para madali. Matapos na Hindi ako makukontento kung hindi matatapos ang pinapakinggan ko. Marlene, ano bang ginagawa mo dyan? Si inay, Bakit hindi ka tumutulong sa mga gawain dito sa bukid? saglit lang, Nay. Tapusin ko lang ito. Marlene! Sandali na lang, inay. Huwag mong hintayin na puntahan kita dyan. Ang tagal namang matapos nitong pinapakinggan ko. Sana matapos na para makontento akong nakinig. Tara na, tara. Sa susunod, huwag mo nang dadalhin yung transistor mo, ha, Marlene? Nay, Imbes na nakarami ka ng trabaho, hindi na dahil yung pakikinig ng dramang yan ang inaatupag mo. Tinapos ko lang naman ang naumpisahan kong mapakinggan, inay. Pumunta naman ako. Huwag ka nang sumagot. Nakakahiya. Baka may masabi pa ang pinagtratrabahuan natin kung ganun ang gawain mo. Aba na yan. Hindi bale at wala namang nasabi si Kuya Insyong. Ano naman ang malay mo? Sinabi ko namang tama na. Humingi na nga ng dispensa ang anak mo. Pasensya na kayo talaga, inay. Hindi na mauulit. Pangako. Naman galit ka sa inay mo, anak. Hindi po, itay. Bakit naman po ako magagalit kay inay? Dahil pinagalitan ka ng nanay mo dahil sa pakikinig mo ng radyo habang nagtatrabaho tayo. Oh, bakit ka ngumingiti, Marlene? Yan ang katunayan na hindi ako galit, itay. Ano? Tama naman si inay. Nakakahiya. Baka may masabi sila sa akin. Kasalanan ko naman kasi tinapos ko muna yung pinapakinggan ko. Ang ganda kasi, itay. Ikaw talaga. Sa bagay, wala naman akong masabi, anak. Pero paalala lang, kapag ganong nakikitrabaho tayo, iwasan mo na munang dalhin ang transistor mo, ha? Para hindi ka maistorbo sa pagtatrabaho. Opo, itay. Tatandaan ko yon. Nay, tay, gising na pala kayo. Oh, bakit bumangon ka na, Marlene? Maaga pa. Baka tanghaliin tayo sa pagtatrabaho sa bukid, tay. Ayokong mapagalitan.
Sige na anak, matulog ka na muna. Ha? Matulog ka na muna. Napagkasundoan namin ng itay mo na huwag ka na muna naming isama. Tutal, huling araw na ito ng trabaho namin. Maiwan ka na dito sa bahay. Maglaba ka na lang muna. Oh, Sigurado kayo, inay? Oo anak, hindi bale. Kaya na namin ito ng itay mo. kaya matulog ka na ulit anak. Iwan na lang namin ng inay mo ang almusal mo sa lamesa. Matulog ka na muna, Marlene. Kahit masungit ang nanay ko, mapagmahal naman siya, Ate Emmy. At isa pa, hindi naman ako mapapagalitan kung wala akong maling nagawa. Ang kadalasang dahilan kung bakit ako napapagalitan ay ang pakikinig ko sa radyo habang nakikitrabaho kami sa bukid. Maliban doon ay wala na. Dahil hindi naman sa pagyayabang, masipag naman ako, ate. Lumipas ang ilang taon, nasa kolehiyo na ako. Sinisikap nila akong mapagtapos kahit mahirap lang kami. Dahil ito lang daw ang pwede nilang ipamana sa akin dahil wala naman kaming kayamanan. Hanggang sa dumating ang sandaling nagkaroon na rin ako ng manliligaw. Ano Marlene? Kailan mo ako sasagutin? Huwag mo na akong pahirapan, please. Ikaw talaga, Arthur. Hindi ka na tumigil. Paano? Hindi mo pa ako sinasagot. 1 taon na akong naniligaw sa'yo, di ba? Hindi ka pa ba kumbinsido na seryoso ako? Kumpinsido ako, Arthur. Dahil nararamdaman ko naman yun. Yun naman pala eh. Di sagutin mo na ako. Sige na nga. Oo na. Ibig mong sabihin, magkasintahan na tayo, Marlene? Oo na nga, sabi ko. Ano ko, Marlene, salamat. Ako na ang pinakamasayang lalaki dahil sinagot mo na ako. Basta, mag-aral muna tayo, ha? Ayokong mag-asawa ng maaga, Arthur. Alam mo naman na marami pa akong mga pangarap sa buhay. Oo, huwag kang mag-alala. Ang importante ngayon, magkasintahan na tayo. Yan ang pinakamahalaga, Marlene. Madalas ka na atang late umuwi, Marlene. Ha, Tay? Dati-rati, 5:30 pa lamang, narito ka na sa bahay. Pero ngayon, pasado 6:00 na kung umuwi ka. Pasensya na po kayo, Tay. Sumasama ako sa mga kagrupo ko dahil may group project kami. Ganun ba, anak? Opo, Itay. Kaya pasensya na lang po. Walang anuman sa akin yan. Basta mag-iingat ka kapag ginagabi ka ng uwi. Ayokong may masamang mangyari sa iyo. Huwag kayong mag-alala, Itay. Mag-iingat po ako. At pagbutihin mo ang pag-aaral mo, anak. Lagi mong isipin ang sinasabi namin sa iyo ng inay mo, na ang pag-aaral mo lamang ang pwede naming ipamana sa iyo. Tandaan mong palagi yan, Marlene.
Anong problema, Marlene? Bakit alalang-alala ka? 2 buwan na akong hindi dinadatnan. Ano? Bakit? Ha? Anong bakit? Ilang beses tayong nakalimot. Tapos ngayon, tatanungin mo ako kung bakit? Ibig mong sabihin, buntis ka? Iyan ang hinala ko. Anong problema doon? Di magsama na tayo. Ano? Alam mo ba ang sinasabi mo, Arthur? Hindi ganun kadali. Pareho pa tayong nag-aaral. Wala ka pang trabaho. At ako naman, pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral dahil yan ang kahilingan ng aking mga magulang. Pwede ka namang mag-aral kahit nagsasama na tayo. Ano ka ba naman, Arthur? Imbes na makatulong ka, hindi naman. Bakit mo ba pinipilit na magsama na tayo? Dahil buntis ka na. Gusto kong makasigurado. Samahan mo akong magpa-doktor. Malandi ka! Ginagawa namin ang lahat para makapag-aral ka. Pero iba naman pala ang ginagawa mo. Nay! Ano ngayon? O, di buntis ka na. Paano na ang pag-aaral mo? Nay, parang awa niyo na po. Huwag na kayong magalit sa akin. Bakit ako hindi magagalit? Ibig mong sabihin, magpapakasaya pa kami ng ama mo dahil sa ganyang kondisyon mo. Wala kang kwenta, Marlene. Hindi mo man lang inisip ang mga paghihirap namin para makapag-aral ka. Patawad po, Inay. Parang awa niyo na po. Patawarin niyo ko. Tama na yan. Hindi makukuha sa init ng ulo ang bagay na ito. Wala na tayong magagawa. Nandyan na yan. Pero... Tama na. Marlene, gusto kong makausap ang nobyo mo. Isama mo siya dito sa bahay mamayang hapon. Gusto ko siyang makausap tungkol sa sitwasyon niyo. Galit na galit ang aking ina dahil sa nangyari sa akin, Ate Emmy. Pero nanatiling kalmado ang aking ama kahit nahahalata kong iba na rin ang nararamdaman niya. Kinausap nila si Arthur tungkol sa amin at diyan ko nalaman ang totoong ugali ni Arthur. Ipinagdiinan niya na hindi dapat malaman ng kanyang mga magulang na nabuntis niya ako. Galit na galit ang aking ama dahil sa sinabi ni Arthur. At doon, nagdesisyon ang aking ama na huwag na niya akong lalapitan dahil wala daw siyang kwentang lalaki. Tumigil ako sa pag-aaral noong halata na ang aking tiyan. Hanggang sa nakapagsilang na ako, Ate Emmy. Tay, salamat po sa inyo, ha? Bakit ka nagpapasalamat, Marlene? Dahil kayo ang naging dahilan, kaya unti-unting natanggap ni Inay nang mabuntis ako. Lalo na nang nakausap niya si Arthur. Ay, sa totoo lang, anak,
Galit na galit din ako sa iyo noon. Tay, Pero pinigilan ko ang aking sarili. Dahil kung pareho kaming magagalit ng inay mo, ano na lang ang pwedeng mangyari? Siguradong hindi maaayos ang lahat. Baka imbis na maayos ay lalo pang lumala ang sitwasyon. Tay, Tungkol naman sa inay mo, dapat lang na maintindihan mo siya, anak. Normal lang na magalit siya dahil sa nangyari sa iyo. opo itay, naintindihan ko po. Pero tignan mo naman ngayon. Halos hindi mo na mahawakan ang anak mo dahil ang gusto ng inay mo ay siya lagi ang nag-aalaga sa apo niya. Oo nga po itay. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Kung magalit man kami, pansamantala lang, anak. Darating at darating din ang panahon na mawawala ang galit namin. Maglalaho. Ang gusto lang namin ay maging maayos ang kinabukasan mo, lalo pat nag-iisa kang anak namin. Gusto kitang makausap ng masinsinan, anak. Ha? Nay? Tutal, nandito naman akong mag-aalaga sa anak mo. Gusto namin ng itay mo na ipagpatuloy mo ang pag-aaral mo. Ano po? At parang awa mo na, Marlene. Tapusin mo ang kurso mo, anak. Di bale nang nahuli ka ng 1 taon dahil sa panganganak mo. Ang importante, makatapos ka. Nay, Marlene, anak. salamat sa pagiging maunawain niyo, Nay. Salamat. Nag-iisa ka naming anak, Marlene. At may usapan kami ng itay mo na hindi ka matutulad sa amin na walang pinag-aralan. Kaya nangangako kami na gagawin namin ang lahat para makatapos ka. Nay. Kaya parang awa mo na, anak. Sa pagkakataong ito, pagbutihin mo na ang pag-aaral mo. Hindi para sa amin, kundi para sa inyo ng anak mo. Pangako, Nay. Pagbubutihin ko ang pag-aaral ko. Kung hindi ko man natupad ang una kong pangako sa inyo, tutuparin ko na ngayon. At inuulit ko. Salamat sa pag-uunawa ninyo ni Itay. Gawin mo, anak. Huwag mong alalahanin ang apo ko. Gaya nga ng sinabi ko, ako ang mag-aalaga sa kanya. Basta pagbutihin mo ang pag-aaral mo, Marlene. Akala ko hindi na tayo magkikita, Marlene. Bakit ka lumapit sa akin, Arthur? Anong kailangan mo? Please, Marlene, mag-usap tayo. Alam kong mahal mo pa rin ako. Nagkakamali ka. Hindi na kita mahal. Ano? Wala kang paninindigan. Ang dami mong pangako sa akin noon. Ang gaganda ng mga pinakita mo sa akin noon. Pero puro kasinungalingan pa lang lahat. May anak tayo, Marlene. Gusto mo bang lumaki ang anak natin na walang kinikilalang ama? Walang problema. Dahil alam kong andyan ang mga magulang kong aalalay sa kanya sa kanyang paglaki. Ano? Kinausap ka noon ng aking mga magulang. Pero puro napakawalang kwenta ng mga sagot mo sa kanila. Wala kang sariling paninindigan. Kaya nga nagdesisyon na ang itay noon, hindi ba? Kapag ipinagpatuloy mo ang pangungulit sa akin, isusumbong kita kay itay at siya na ang bahala sa'yo.
Ngayong nakapagtapos ka na, Marlene, ano ang plano mo, anak? Maghahanap agad ako ng trabaho, Itay, para matulungan ko kayo. Marlene anak, gusto lang namin sabihin sa'yo, hindi mo kami obligasyon ng itay mo. Pareho pa kaming malakas. May anak ka at siya dapat ang prioridad mo. Nay, Tama ang inay mo. Ang anak mo ang dapat mong isipin, Marlene. Tay, Nay, salamat sa kabutihan nyo. Totoong nakapagtapos na ako, pero nangangamba akong hindi ko kakayanin ang lahat. Kung pwede sana, alalayan at tulungan nyo ako. Patnubayan nyo kami ng aking anak. Oo naman, Marlene. Hanggat nabubuhay kami ng inay mo, hindi ka namin pababayaan. Naririto lang kami para sa iyo. Tama ang itay mo anak. Hindi ka namin pababayaan. Kayo ng aming apo. Andito lang kami sa tabi mo, Marlene. Aalalay kami sa iyo dahil mahal na mahal ka namin, anak. Mula noon hanggang ngayon, nakaalalay pa rin ang aking mga magulang, Ate Emmy. At para suklian ang kabutihan nila sa amin ng aking anak, binigyan ko sila ng maginhawang buhay. Hindi naman sa pagmamayabang, pero maginhawa na ang buhay ng aking magulang ngayon sa aming lugar. Singapore ang una kong pinuntahan hanggang makarating ako dito sa California dahil sa isang espesyal na tao na aking nakilala. Kung hindi lang dahil sa pandemya, malamang nandito na rin ang aking mga magulang at ang aking anak. Dahil yan ang gusto na naging asawa kong isang Californian citizen. Sa kabila ng mga hindi magandang pangyayari sa aking buhay, Ate Emmy, napakabuti pa rin sa akin ng Diyos. Dahil sa kabila ng mga hindi magandang pangyayaring naranasan ko noong kabataan ko, narito ako ngayon, maayos at maginhawa ang buhay, at patuloy na nakikinig sa mga karanasang na isa sa himpapawid sa inyong programa. Ito ang aking kwento. Maraming salamat sa inyo. Lubos na gumagalang, Marlene. Marlene, salamat din sa pagbabahagi ng iyong kwento. Magandang aral at inspirasyon ang mapupulot sa iyong karanasan, lalo na para sa mga taong nawawalan na ng pag-asa sa buhay. Ano pa ba ang pwede kong sabihin sa sitwasyon mo ngayon? Natupad mo na ang pinapangarap mo sa buhay. Dalangin ko na magpatuloy ang mga biyayang natatanggap mo mula sa Panginoon para sa iyo at sa iyong pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan.
araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Lazar na nasa Saudi Arabia. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng bumubuo ng programang ito. Noong kabataan ko sa aming probinsya, ang programang ito ang lagi kong pinapakinggan, kaya napakasaya ko nang malaman ko na napapakinggan na rin pala ito sa YouTube. Ilang episode pa lang ang napapakinggan ko. Naengganyo na rin akong mag-email upang maisadula ang aking karanasan at naway kapulutan ito ng magandang aral. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lazar dahil yan ang tawag sa akin ng kasalukuyan kong amo dito sa Saudi Arabia. Maaga akong nag-asawa, ate. 19 na taong gulang pa lang kami pareho ni Joe nang ikasal kami. Construction worker si Joe at wala na siyang alam na iba pang trabaho kundi ang mga gawaing construction. Ano ba naman? Hindi na tumigil ang ulan. Magdadalawang linggo na ito. Anong magagawa natin? Itag-ulan ngayon. Oo nga, pero kaawa-awa naman tayo pag ganitong panahon dahil wala kang trabaho. Hindi ka naman pwedeng magtrabaho sa construction kapag umuulan. Talaga bang wala ka ng ibang alam na trabaho bukod sa pagko-construction, Joe? Wala nga eh. Magkasintahan pa lang tayo. Alam mo na yan, di ba? Magugutom talaga tayo kapag ganito. Buntis pa naman ako. Paano tayo makakaipon para sa panganganak ko? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Siguradong titigil din ang ulan. Makakapagtrabaho na rin ako pagdating nun, Lazar. Ibig mong sabihin, ngayon pa lang papasok ang asawa mo sa construction? Opo, Inay. Ngayon lang kasi tumilang ulan. Ang tagal kasi ng panahon ng tag-ulan. Saan kayo kumukuha ng panggastos nyo kung hindi pala nagtatrabaho ang asawa mo noon? Ano pa nga ba? Di lugaw na lang ang kinakain namin. Yun lang naman ang kaya naming iluto. Ay, ano ba namang klaseng buhay yan? Inay, anong sustansya ang makukuha ng ipinagbubuntis mo kapag ganyan lang ang kinakain mo? wala akong magagawa, Inay. Hindi ko naman pwedeng pilitin si Joe dahil pagko-construction lang naman ang alam niyang trabaho. Ay, ang konsuelo ko na lang, mabait si Joe, Inay. Kahit suplada ako, hindi niya ako inaaway. Mahinahon pa rin ang pakikipag-usap niya sa akin. Hindi pa kami nag-away mula nang ikasal kami. Ay, dapat lang. Alangan namang mag-away kayo. Ganyan na nga ang sitwasyon ng buhay niyo. Hindi maganda yan, anak. Ayaw mong maghanap ng ibang trabaho, Joe? Ha? Huwag mong bigyan ng ibang kahulugan ng sinasabi ko sa'yo, ha? Nagtatanong lang ako. Lazar, pagko-construction lang ang alam ko. Wala na akong ibang alam na trabaho. Kung meron ka lang ibang alam na trabaho, bukod sa pagko-construction, sana may kukunan pa tayo ng ikabubuhay natin. Ang hirap nga, talagang pagko-construction lang ang alam kong gawin. Wala nang iba. Nawawalan ka na ba ng gana sa akin? Dahil wala na akong alam na ibang trabaho? Hindi naman sa ganun. Iniisip ko lang,
Kung meron ka sanang alam na ibang trabaho, hindi ka sana mababakante tuwing umuulan dahil meron ka pa ring hanap buhay. Pero anong magagawa natin? Wala ka namang ibang alam. Kaya magtiis na lang tayo, Jo. Jo, sumasakit na ang tiyan ko. Ha? Bakit? Ano bang kinain mo? Walang kinalaman ng kinain ko sa pananakit ng tiyan ko. Aray. Ano yan? Bakit biglang sumakit ang tiyan mo, Lazar? Anong nangyayari sa'yo? Manganganak na ako, Jo. Ano? Anong gagawin ko? Kumilos ka na. Dalhin mo na ako sa ospital. Dalihan mo. Sige, Lazar. Dadalhin na kita sa ospital. Ganon ang asawa ko, Ate Emmy. Mabait kung mabait, pero wala siyang disposisyon sa buhay dahil umaasa na lamang sa pagkukonstruksyon na tanging alam niyang trabaho. Wala man siyang pagkukusang humanap ng ibang mapapasukan, lalo na kung panahon ng tag-ulan, para may pagkunan sana kami ng aming pang-araw-araw na gastusin. Kaya kahit buntis ako noon, ako ang gumagawa ng paraan para may makain kami. Hanggang sa nanganak ako, wala pa ring pagbabago ang aking asawa. Kaya lalo kaming nahirapan hanggang sa nagdesisyon akong mamasukan sa Maynila. Pumasok akong katulong sa isang kakilala din namin at kung meron silang ipapagawa o ipapaayos sa kanilang bahay, si Jo ang tinatawag nila. Siya pa raw tulong nila sa amin. Oh, ano Jo? Tapos mo na ba ang pinapagawa ng amo ko? Hindi pa, Lazar. Kaya kailangang dumito muna ako ng isang araw. Aba, dalian mo naman para makauwi ka na agad sa atin. Kawawa naman ang anak natin. Ikaw naman. Hindi mo ba ako namimiss? Ha? At isa pa, hindi naman pababayaan ng nanay mo ang anak natin. Kung sa bagay. Pero... Pero ano, Lazar? Wala, Jo. Lazar, kailan ka ba uuwi? Sabi mo, mag-iipon ka lang. Napakabitan mo na ng kuryente ang bahay natin dahil sa pagtatrabaho mo dito sa Maynila. Umuwi ka na sana. Magdadalawang taon ka lang nagkakatulong dito. Huwag kang mag-alala, Jo. May ipon na ako. Gusto ko na rin bumalik sa lugar natin. Magne-negosyo na lang ako doon. Meron naman palang kabutihang nagagawa ang pagiging construction worker ng asawa mo.
Tingnan mo, siya na lang ang magpapatayo ng maliit na tindahan mo dito sa harapan ng bahay niyo. Oo nga po, Inay. Hindi na kailangang magbayad pa ako ng karpintero. Sana mapalago mo ang tindahan na ipatatayo ninyo, anak. Para may alternatibo kayong pagkukunan ng mga panggastos nyo sa araw-araw. Talagang pagsusumikapan ko para lumago ito, Inay. Mahirap namang umasa lang ako sa pagkakarpintero ni Joe. Medyo umayos lang ang buhay namin nang nakapasok akong katulong sa Maynila. Anak, mabuti na lang at may cellphone. Nakakapag-usap pa rin pala kayo ninyo ng maayos. Ha? Araw-araw ka naman niyang tinetext, hindi ba? Lagi kasi siyang busy sa cellphone niya. Opo. Sige po, Inay. Bibigyan ko muna ng merienda si Joe. Sige lang, anak. Palagi raw busy sa kanyang cellphone si Joe, sabi ni Inay. Samantalang madalang naman niya akong i-text o tawagan noong nasa Maynila pa ako. Lalo na ako ngayong naghihinala sa asawa ko. Kaya dapat lang na magmanman ako. Paano na yan, Lazar? Hindi man lang nagtagal ang pinatayo nating tindahan. Nalugi rin. Ilang buwan lang nagtagal ang tindahan mo. Wala na ngayon. Paano naman kasi? Doon naman tayo lahat kumukuha ng mga pangangailangan natin. Dahil mula nang nagkaroon tayo ng tindahan, hindi ka na nagtrabaho. Ano ka ba naman? Ako pa ngayon ang sisisihin mo? Hindi kita sinisisi, Joe. Sinasabi ko lang na kaya hindi nagtagal ang tindahan dahil doon naman tayo umaasa. Wala ka naman kasing trabaho. Hindi ka na nagkakarpintero. Paano naman yan? Ha? Pati load ng cellphone mo, galing lahat sa tindahan. Ang gastos mo pa naman sa load. Sino ba kasi ang ka-text mo at palaging busy ang cellphone mo? Yung mga kasama kong karpintero yun. Tinatanong ko kasi kung meron akong pwedeng ekstrahan. Sideline. O sige, wag na tayong magsisihan. Mag-isip na lang tayo ng paraan kung paano tayo kikita ulit. Pero ako, itutuloy ko ang paghahanap ng pagsasidelinean kong construction. Ikaw, anong plano mo? Nangangailangan sila ng cook sa isang resort malapit dito sa lugar natin. Yun nga lang, stay in ang kailangan nila. Pero kahit na, mag-a-apply ako, baka sakaling makuha ako. Diyos ko, mga text convo ito ng asawa ko at ang babaeng textmate niya dito sa cellphone niya. Ito ang nagpapatunay na tama lahat ang hinala ko. Napakawalang hiya naman ni Joe. Kawawa akong naghahanap buhay para sa amin. Kawawa rin ang inay na nag-aalaga sa anak namin. Dahil ang sabi niya, maghahanap siya ng trabaho. Pero ganito pala ang pinagkakaabalahan niya. Hayop talagang lalaking yun. Lisa, nakita mo ba ang... Ha? Hinahanap mo ba itong cellphone mo, Joe? Bakit nasa iyo yan? Kanina ko pa hinihintay ang text ng pagtatrabahuan ko. Pagtatrabahuan mo? O text ng babae mo ang hinihintay mo? Ano? Walang hiya ka, Joe. Hayop ka. Kawawa akong naghahanap buhay para sa pamilya natin. Pero ganyan lang pala ang ginagawa mo. Napakawalang hiya mo.
Dahil napatunayan ko ang hinala ko, umuwi kami ng anak ko sa lugar ng nanay ko. Umalis na rin ako sa trabaho sa resort na malapit sa lugar namin dahil nawalan na ako ng gana. Matagal na hindi ko kinausap si Joe. Kahit lagi siyang pumupunta sa lugar ng nanay ko para suyuin ako. Hanggang sa may kumuha sa kanya para makapagtrabaho sa Maynila. Ang alam ko noon, naputol na ang komunikasyon nila ng babae niya. Pero patuloy pa rin pala sila sa kanilang gawain. Nalaman ko ang lahat dahil nakapagtrabaho din ako sa Maynila. Bilang isang office staff sa isang local agency na nagpapasok ng mga manggagawa sa iba't ibang factory sa Maynila. Dahil dito, lalong lumala ang away naming mag-asawa. Habang nagtatrabaho ako, nakilala ko si JR. Unti-unting nahulog ang loob ko sa kanya, kaya nakalimutan ko si Joe. Nag-live-in kami ni JR hanggang sa nagkaroon kami ng anak. Malaki ang sahod ni JR sa trabaho niya, ate. Pero ang masama, sugarol ang minahal ko sa ikalawang pagkakataon. Kumusta ka na, anak? Mabuti naman at tumawag ka. Mabuti naman po, inay. Mabuti ka mo, pero halatang halata naman sa boses mo na hindi ka masaya. Nay? Ang anak niyo ni Joe narito sa bahay. Hinatid siya ng ama niya dahil hindi na raw niya ito maasikaso. Nay, parang awa niyo na. Huwag niyong pabayaan ang anak ko. Gagawa ako ng paraan para makapagpadala ako ng panggastos niyo. Huwag kang mag-alala, anak. Talagang hindi ko siya pababayaan. Salamat po, inay. Ano bang nangyayari sa iyo, anak? Ang apo ko dyan, ang anak niyo ng kinakasama mo, kumusta? Mabuti naman po, inay. Huwag kayong mag-alala. Baka sakaling makauwi kami dyan sa lugar natin para magkita-kita rin tayo. Sige, anak. Hihintayin namin ang pag-uwi niyo dito. Nay, mabuti na lang at nakauwi ako dito sa atin bago ako mag-abroad. Ha? Mag-a-abroad ka, anak? Opo, inay. Sinuwerte po ako sa pag-apply ko sa Saudi. Makakapag-abroad na ako. Sayang, hindi mo na isama ang apo ko sa pagpunta mo dito. Naroon kasi ang kanyang ama na mag-aalaga sa kanya, inay. Kaya hindi ko na siya isinama. Mabuti naman at pinayagan ka ng kinakasama mong mag-abroad. Ayaw sana niya, inay, pero wala siyang magawa. Nakapagdesisyon na rin ako. Kailangan ko nang maghanap buhay dahil halos kulang na ang sweldo niya dahil sa pagsusugal niya. Talagang adik na pala siya sa sugal. Opo, inay. Kaya halos ayoko nang sabihin sa kanya kapag sumasahod ako. Dahil gusto rin niyang hingin yun para isugal lang. Ano? Ay, paano ang anak niyo? Maiiwan sa kanya habang nasa ibang bansa ka? Kailangan, inay. Yan ang napag-usapan namin. Ay, sige anak. Patnubayan ka ng Diyos sa pangimbang bansa mo. Huwag mong alalahanin ang anak niyo ni Joe. Ako na ang bahala sa kanya.
ka ba naman, JR? Sa tuwing mag-uusap tayo, puro na lang pera ang sinasabi mo. Magagawa ko, Laser. Parating akong natatalo sa sugal. Yan na nga bang sinasabi ko? Tantanan mo na kasi ang sugal. Walang mabuting maidudulot dyan. Hindi mo kasi ako pinapakinggan. Hindi naman kasi ako makapagtrabaho ng maayos dahil inaalagaan ko ang anak natin. Idadahilan mo pa ang anak natin? Ano ka ba naman? Ang mabuti pa, kukuha na lang ako ng mag-aalaga sa kanya. Wag na. Baka kung ano pa ang gawin ng kukunin mong mag-aalaga. Kung gusto mo, ihatid mo na lang siya sa lugar ni Inay. Si Inay na ang bahala sa kanya. Ano? Nakakahiya naman sa nanay mo. Baka may masabi pa siya. Kilala mo naman ang Inay. Mabait siya. Basta sabihin mong kailangan mong magtrabaho, kaya hinatid mo siya doon. Sigurado ka bang hindi siya magagalit? Sinabi ko na ngang hindi. Mabait ang nanay ko. Oo, sige. Ihahatid ko na lang ang anak natin sa inay mo, Laser. O sige, mag-iingat kayo sa biyahe. Ilabas mo na rin yung pinadala kong pera. Salamat, Laser. Bye. Bye. Ay, salamat. Napapayag ko na rin si JR na ihatid ang anak namin kay Inay. Kapag naroon na ang anak namin, ititigil ko na rin ang pagpapadala ko ng pera kay JR. Nay, ngayon at nandyan na sa'yo ang anak namin ni JR, huwag na kayong pumayag na makuha pa niyo ulit sa inyo. Ha? Anong ibig mong sabihin, anak? Nakapagdesisyon na ako, Inay. Hindi ko napapadalhan ng pera si JR. Ano? Kaya ko siya pinapadalhan ng pera dahil lang sa anak namin. Pero ngayon at wala na sa kanya ang anak namin, hindi ko na siya padadalhan. Makikipaghiwalay na rin ako sa kanya. Sigurado kasi akong hindi na magbabago si JR, Inay. Habang buhay ng sugarol yun. At ayokong madamay kaming mag-ina sa paghihirap dahil sa kanya. Kaya parang awa nyo na. Alagaan nyo ang mga anak ko. Huwag kayong pumayag na kunin sila ng mga ama nila. Magtatrabaho ako para sa inyo. Para sa pamilya natin. Taong 2019, noong nagbakasyon ako, Ate Emmy, nakapag-ipon ako dahil hindi ko na pinapadalhan ng pera si JR. Naipaayos ko na rin ang bahay namin para may magandang tirahan ang aking pamilya. Inaamin ko na kinokontak ako ni JR para ayusin ang pamilya namin, pero ayoko nang makipagbalikan sa kanya dahil alam kong pansamantala lang siyang titigil sa pagsusugal, pero babalikan din niya ito. Sinabi ko sa kanya na huwag na siyang umasa dahil hindi na kami magkakabalikan pa dahil hindi naman kami kasal. Si John na asawa ko, palaging nagpaparamdam. Palagi niyang sinasabi na magbalikan na daw kami para maayos ang lahat. Matatanggap daw niya na nagkaroon ako ng anak sa iba at aakuhin daw niya para niyang tunay na anak. Pero hanggang ngayon, Ate Emmy, wala pa rin siyang maayos na trabaho.
Kaya nagdadalawang isip ako sa sinasabi niya na ayusin namin ang lahat. Dahil nararamdaman kong gusto lang niyang sumandal sa akin para magkaroon siya ng maayos na buhay. Para sa akin, ate, magpupursige na lang akong magtrabaho para sa mga anak ko para mabigyan ko sila ng magandang buhay. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lazar. Lazar, una sa lahat, salamat sa pagsasalaysay mo ng iyong karanasan. Akala mo maayos na ang lahat nang makatagpo ka ng pangalawang pag-ibig. Pero tila lalong lumala ang sitwasyon. Nagkamali ka sa una, nagkamali ka ulit sa pangalawa. Pero nangyari na ang lahat at hindi na maibabalik pa. Tungkol naman sa desisyon mo, masasabi kong tama lang na diretso mo nang sinabi sa ama ng bunso mo na hindi na maaayos ang relasyon ninyo. Kung may dapat kang ayusin, yan ang relasyon mo sa asawa mo. Pero nasa iyo pa rin ang desisyon. Kung nakikita mong nagbago na siya at pursigido ng magtrabaho at kaya na niyang panindigan ang sinasabi niyang matatanggap niya ang anak mo sa ibang lalaki, bakit hindi mo siya bigyan ng pagkakataon para maayos at mabuo ulit ang pamilya ninyo? Huwag mong kalimutang manalangin at laging humingi ng patnubay ng Panginoon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan, ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Jason na nasa Jeddah, Saudi Arabia. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, Jason na lang ang itawag niyo sa akin at lahat din ng pangalan na nasa aking sulat ay napalitan na. Dito sa bansang kinaroroonan ko, hindi lang ako ang inyong tagapakinig sa YouTube channel nyo dahil sa totoo lang, nalaman ko lang ang YouTube channel nyo dahil sa isang katrabaho ko. Apektado kami ng pandemya, ate, pero awa ng Diyos, meron pa rin kaming trabaho at kahit paano, nakakapagpadala pa rin kami sa pamilya namin sa Pilipinas. Isa akong civil engineer, Ate Emmy, pero hindi ko nagamit ang aking pinag-aralan dahil sa isang karanasang aking isasalaysay na ipinapanalangin kong mabigyan ng pagkakataon para maisahim papawid sa pamamagitan ng inyong programa. Mamang, ngayong nakapagtapos na ako at isa na akong inhinyero, makakatulong na ako sa inyo. Jason, anak, nag-iisa kang anak namin ni papang mo.
Kaya ginawa namin ang lahat para makapagtapos ka. Pero gusto ko lang linawin sa'yo, hindi mo kami obligasyon ng papang mo. Anong ibig mong sabihin, Mamang? Pinag-aral ka namin dahil obligasyon namin yan. Pero ikaw, kagaya nga ng sinabi ko, hindi mo kami obligasyon, anak. Kaya gawin mo kung ano ang makabubuti sa'yo. At huwag mo na kaming konsultahin ng papang mo. Mamang? Basta narito lang kami. Gagabay at susuporta sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay. Basta, Mamang. Gusto ko pong tanawin na isang malaking utang na loob ang pagpapaaral niyo sa akin. Kagaya nga nagsinabi ko, anak, nasa iyo yan. Pero hindi ka namin inuobliga. Ang importante sa amin ng papang mo ay napagtapos ka namin. At maraming salamat, Mamang. Kung hindi dahil sa inyo, hindi rin sana ako nakapag-aral. Kaya gusto kong tumanaw ng utang na loob sa inyo. Kaya wag niyo sana akong pipigilan, Mamang. Civil engineer ka pala. Oo, fresh graduate. Kaya naghahanap ako ng trabaho ko. Wala ka bang planong mangibang bansa? Magtrabaho sa abroad? Ha? Baka interesado kang mangibang bansa. Sabihin mo lang sa akin, matutulungan kita. Ang gusto ko, magtrabaho muna ako dito para makakuha ng experience. At isa pa, nag-iisa lang akong anak. Hanggat maaari, ayokong iwanan ng mga magulang ko dito. Ah, ganun pala. Maswerte ako at nakilala kita, Jason. Ha? Seni? Sana hindi dito magtatapos ang magandang pagkakakilala natin. Gusto ko sanang mas maging malapit pa tayo sa isa't isa. Iyon ay kung walang magagalit. I mean, kung wala kang girlfriend. Don't worry, single ako, kaya walang magagalit. Oh, what a coincidence. Pareho pala tayong single. Ha? Well, I hope magiging mas malapit pa tayo sa isa't isa, Jason. Lagi na yatang ginagabi ng uwi ang anak natin. Wala namang masama doon. Naghahanap siya ng trabaho. Alam mo naman yan. Oo, pero nag-aalala lang ako. Baka kasi kung ano ang mangyari sa kanya dahil madalas siyang ginagabi. Nagkalat na ngayon ang mga masasamang loob. Ikaw naman, huwag ka ngang mag-isip ng kung ano-ano. Lalo ka lang mag-aalala kung ganyan ang iniisip mo. Ay, Isa pa, hindi naman naglalakad ang anak natin. Maski paano, may kotse naman siyang ginagamit. kung sa bagay. Nandyan na yata si Jason. Siguradong siya na yan, kaya huwag ka nang mag-alala, Amado. Dumating na ang anak natin. Siguro masama kung ako na mismo ang aamin sa nararamdaman ko sa'yo. Hindi ba, Jason? Ha? Seni? Pasensya ka na. Pero hindi naman siguro bababa ang pagkatao ko kapag inamin kong mahal kita. Seni? Nararamdaman kong mahal mo rin ako, Jason. Pero nagtataka lang ako. Bakit ayaw mong sabihin ang nararamdaman mo para sa akin? Kasi
Ngayon ka lang ba makakaramdam ng pagmamahal para sa isang babae? Inaamin ko, Seni. Ngayon lang ako nagmahal. At ikaw yon. Jason. Mahal na mahal kita, Seni. Mahal na mahal din kita, Jason. Zenny ang unang babaeng minahal ko, Ate Emmy. Panganay siya sa akin ng 5 taon. Pero kagaya nga ng sabi nila, age doesn't matter. Maganda si Zenny, palakaibigan at nagtatrabaho sa isang recruitment agency. Akala ko magagalit sila papang at mamang nung pinakilala ko sa kanila si Zenny. Pero ang saya ko nung nakita kong magkasundo sila. Ang ayaw ko lang kay Zenny, selosa siya. Hanggat maaari, ayaw niyang nakikipag-usap ako sa ibang babae. At palagi niya akong sinasama sa mga transaksyon niya. Yun ang naging dahilan kung bakit hindi ako nakapaghanap ng trabaho. Jason anak, hindi naman sa nakikialam ako. Pero, sino ba ang gumagastos kapag lumalabas kayo ni Zenny? Mamang. Wala kang trabaho anak at araw-araw kayong lumalabas. Si Zenny po ang gumagastos, Mamang. Jason anak, ikaw ang lalaki. Parang masagwang tingnan na ang babae ang gumagastos para sa'yo. Sinisikap ko namang maghanap ng trabaho, Mamang, para hindi masayang ang kursong tinapos ko. Yan nga lang, talagang wala pa akong mahanap na trabaho. Paano ka makakapaghanap ng trabaho kung madalas naman kayong magkasama ni Zenny? Mamang? Tingnan mo naman anak ko, nakakahiya kay Zenny. Baka may nasasabi na siya. Jason, walang anuman sa akin ang ginagawa ko. Mahal kita, alam mo yan. Pero may punto si Mamang sa mga sinabi niya sa akin. Nakakahiya na ikaw na babae ang gumagastos para sa akin. Walang anuman yun. Huwag mo nang isipin yun. Huwag ka nang mag-alala. Kakausapin ko ang mamang mo. Ano? Huwag na. Nakakahiya sa'yo. Wala kang dapat ikahiya sa akin, Jason. Magkasintahan tayo. Kaya kung ano ang sa akin, sa'yo na rin. Zenny? Oo nga pala, Jason. Gusto ko sanang mag-live-in na tayo. Ano? Live-in? Oo. Gusto kong magsama na tayo. Kuhan, Zenny. Mas maganda siguro kung magpakasal muna tayo bago tayo magsama. Alam ko namang ayaw mo akong gumastos para sa kasal natin.
Kaya maski live-in na lang muna. Ang importante, magkasama na tayo. Zenny. Sige na, Jason. Pumayag ka na. Patunayan mong mahal mo ako. Magsama na tayo. Sigurado ka ba sa desisyon mong yan, Jason? Opo, Mamang. Sana maintindihan niyo ako. Mahal ko po si Zenny. Wala kaming magagawa kung yan ang desisyon mo, anak. Kagaya nga ng sinabi ko, alam mo kung ano ang mabuti para sa'yo. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon para sa sarili mo. Salamat po at naintindihan niyo ako, Mamang. Pero hindi lang ako ang dapat mong kausapin. Kausapin mo rin ang papang mo. Nakausap ko na po si Papang. Siya ang unang pinagsabihan ko ng tungkol sa desisyon namin ni Zenny. Ganun ba? Opo. Pumayag na siya. Kagaya nga ng sinabi niyo, nasa tamang edad na daw ako para magdesisyon. Jason, anak. Huwag kayong mag-alala, Mamang. Palagi kaming mamamasyal dito ni Zenny. Nang sa gayon, hindi kayo manibago sa pag-alis ko dito sa bahay natin. Ay, dapat lang napasyalan nyo naman kami, anak. Opo, Mamang. At iiwanan ko rin ang kotse para may gamitin kayo ni Papang. Hindi bale. Bibili raw kami ng sarili naming kotse, sabi ni Zenny. Nagustuhan mo ba itong apartment natin? Ganon din ang kotseng binili natin? Wala akong masabi, Zenny. Yun nga lang at ikaw na lahat ang gumastos. Siguradong mahal ang renta sa apartment na to. Ano ka ba naman? Walang problema dyan. Malakas naman ang sideline ko. Bukod pa sa sweldo ko sa pinaglilingkuran kong recruitment agency. Ayan ka na naman. Napakalalim ng buntong hininga mo. Nahihiya ka na naman, ganun ba? Hindi maiwasan. Kasi, ikaw na lahat. Ako ang lalaki. Pero hindi man lang kita matulungan na maghanap buhay. Para na akong inutil dahil dyan. Hindi. Huwag mong isipin yan, Jason. Hindi ka inutil. Gaya nga ng sinabi ko, ibibigay ko lahat dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo. Isang hari sa piling ni Zenny, Ate Emmy. Palagi kong sinasabi sa kanya na maghanap na rin ako ng trabaho para matulungan ko siya. Pero talagang ayaw niyang pumayag. Ang dahilan niya, baka mayroon daw akong makilalang ibang babae at magkagusto ako sa iba. Para malibang ako, hinahatid sundo ko na lang si Zenny sa tuwing meron siyang transaksyon. Magkasama kami palagi. Kung bakit hindi man lang ako nagtaka na hindi iniinda ni Zenny ang malaking gastos namin sa apartment at sa iba pa naming pangangailangan. Hanggang sa dumating ang isang araw
Nagtanong ako sa kanya dahil meron na akong napapansing kakaiba. Zenny, bakit ang daming pumupunta dito sa apartment natin? Jason, kliyente namin lahat ang mga nakikita mong pumupunta dito. Tinutulungan ko sila para mapadali ang pangingibang bansa nila. Ganun ba? Kung didiretso kasi sila sa opisina, mababagot lang sila sa sobrang haba ng pila. Alam mo naman, maraming pumupunta doon, kaya mas gusto na nilang rumekta sa akin. Pero baka naman mapasama ka sa opisina nyo. Hindi, huwag kang mag-alala. Bakit naman ako mapapasama, Jason? Isa pa, sayang ang porsyento kung ibibigay nila. Income din yon, hindi ba? Zenny. Kaya pwede ba, huwag ka nang magtaka kung palaging may pumupunta dito sa apartment natin. Kliyente ko lahat yun. Oh, bakit napabuntong hininga ka na naman? Ha? Wala. Wala, Zenny. Huwag mo na lang akong pansinin. Zenny, bakit kailangang lumipat ulit tayo ng apartment? Jason, huwag ka nang magtanong. Deserve natin ang lumipat sa mas maganda at mas malaking tirahan. Pero dadalawa lang naman tayo. Isa pa, tama lang para sa atin ang dati nating apartment. Bakit bigla tayong lumipat sa mas maluwang? Gaya nga ng sabi ko, deserve natin ang lumipat sa mas malaki at mas magandang tirahan. Ano ka ba? Zenny. Hindi mo ba nagustuhan itong linipatan natin? Gusto ko. Maganda. Yun nga lang, medyo napalayo na tayo sa sentro. Mas maganda dito dahil tahimik. May privacy tayo. Paano na ang mga kliyente mo? May internal arrangement na kami. May lugar na kaming pupuntahan pag kailangan naming magkita-kita. Kaya huwag mo nang problemahin ang tungkol doon. Jason, huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi naman dapat problemahin ang isang bagay na hindi naman talaga problema, di ba? Kung sa bagay. Ang mabuti pa, magbihis ka. Mamamasyal tayo. Magsha-shopping tayo. Ano? Shopping ulit? Namili lang tayo nung isang araw, hindi ba? Basta mag-shopping tayo. Sige na, magbihis ka na at aalis tayo. Bakit nag-iisa kang pumunta dito sa bahay, Jason? Nasaan si Zenny? May kausap siyang kliyente, Mamang. Susunduin ko na lang siya mamaya. Ganun ba? Matagal na hindi kayo pumarito ah. Bakit? Pasensya na po, Mamang. Masyadong busy si Zenny. Marami kasi siyang inaasikaso. Ganun ba? Ikaw, kumusta ka na, anak? Okay naman, Mamang. Wala po kayong dapat ipag-alala. Nasaan si Papang? Siya ang nag-grocery. Tinatamad kasi akong lumabas, kaya naiwan na ako. Wala ka sanang nadatnan dito kung sumama ako sa papang mo. Ganun po ba? Kumusta naman ang trabaho ni Zenny? Maayos naman, Mamang. Wala naman pong problema. Bakit niyo po naitanong? Ay, nakakaalarma kasi ang mga balitang nagkalat na naman ang mga illegal recruiter. Ano? Yan ang totoo, Jason. Kawawa naman ang mga nabibiktima ng mga illegal recruiter.
Bakit, Zenny? Anong nangyayari sa'yo? Bakit parang nag-aalala ka? Wala, Jason. Ang mabuti pa, lumabas na lang tayo para malibang naman ako. Palagay ko, sobrang stress na ito. Yan na nga bang sinasabi ko. Puro kasi trabaho ang inaatupag mo. Sige na, magbihis ka na. Lumabas na lang tayo para maglibang. O sige, sandali lang ha. Magbibihis na ako. Ha? Jason, may mga pulis. Ano ngayon kung may mga pulis? At saka, bakit ganyan ang reaksyon mo, Zenny? Parang awa mo na. Itago mo ako, Jason. Hindi ako dapat mahuli. Itago mo ako. Ano? Bakit kita itatago? Ano bang nangyayari? Bakit ganyan na lang ang takot mo nang may dumating na mga pulis? Sabihin mo nga sa akin ang totoo, Zenny. Magtapat ka. Zenny pala talaga ang sadya ng mga pulis, Ate Emmy. At dahil live-in partner kami, nadamay na rin akong nahuli. Ang reklamo kontra sa amin ay illegal recruitment. Hindi lang iisa ang nagreklamo, kundi marami sila. Not guilty ang plead ko noong unang hearing namin sa korte, ate. Dahil talaga namang wala akong alam sa mga gawain ni Zenny. Nagtagal ng 10 taon bago lumabas ang desisyon ng korte tungkol sa kaso namin. At ang verdict, guilty si Zenny. Samantalang napatunayan na wala talaga akong kasalanan. Naging malaking tulong din ang statement ni Zenny na talagang wala akong alam sa mga illegal niyang gawain. Naawa ako kay Zenny dahil reklusyon perpetua ang hatol sa kanya. Madalas kong bisitahin si Zenny sa provincial jail noong nakalabas na ako sa kulungan, pero naitigil ito simula nang mailipat siya sa correctional. Pagkatapos na 5 taon simula nang makalabas ako sa kulungan, nagdesisyon akong mangibang bansa at sinuwerte naman ako, Ate Emmy, kaya nandito ako ngayon sa Jeddah. Sila papang at mamang, pareho pa rin silang malakas, kaya sila ang pinapadalhan ko dyan sa Pilipinas. Wala na rin akong balita kay Zenny, pero palagi kong ipinagdarasal na sana maayos ang kalagayan niya. Minahal ko si Zenny at kailanman hindi ko makakalimutan ang pag-aasikaso at pagmamahal niya sa akin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Jason. Jason, napakalungkot ng karanasan mo. Pero tama ka, kapupulutan ito ng aral. Kung pinilit mo sana siyang tinulungan na magtrabaho, malamang na natigil ang masama niyang gawain at naiwasan ang hindi magandang kinahinatnan niya. Pero sa isang banda, Jason, masasabi kong totoo ang pinakita niyang pagmamahal sa iyo dahil sa naging statement niya na hindi ka kasama sa mga illegal niyang gawain. Kung hindi, malamang pati ikaw ay napatawan din ng parusang kagaya niya. Tama ang ginagawa mong ipinagdarasal mo si Zenny na sana maging maayos na ang kalagayan niya at ang Diyos na lang ang makatutulong sa kanya.
Dahil aminin mo man o hindi, minsan din siyang naging bahagi ng iyong buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay nagbibigay